guys! Welcome back to another video, and for today, I'll be doing my lip tint series number 2. For those who are new in my channel, ang lip tint series is a segment in my channel where I get to try different type of lip tints from different brands, and then I share what I know about it or share ko yung thoughts and experience ko about that product or about that tint. So, let's get started! For our lip tint series number 2, we have by the brand Etude House, and it is called the Dear Darling Water Gel Tint Ice Cream Edition. It is a water gel tint that fully expresses sweet lips with deep, rich ice cream color. How to apply? You'll just have to use the tip to gather and apply tint. Apply extra layer for added coverage. And so ayun na nga guys, nakita nyo na yung ating second lip tint. And again, this is what it looks like. So, pareho lang siya nung first lip tint na finisher ko sa channel ko, yung lip tint series number 1 ko. If you haven't watched that yet, I'll be putting the link down below. Go ahead and check it out. But this time, iba kasi yung packaging niya. This is still by the brand Etude House na Dear Darling Tint yung name niya. Pero this one is... ta-da! Ice cream. Ice cream siya guys. Ice cream yung pinaka-packaging niya. So, bumili pa rin ako. Para naman matry natin. Ano bang kaibahan niya dun sa una kong na-picture na tint? And kasi sobrang nagustuhan ko yung tint na yun. I've been using it for a few weeks now. Kaya, itatry natin tong isa pa niya. Okay? So, pag in-open nyo siya, ayan. Ito siya. Same dun sa una kong lip tint na finiture. Naka-bend din yung kanyang applicator. And, ayan siya. Tapos, yung shade niya is PK005. So, it is pink. And, let's try. Oh, by the way, the smell. Yung dati, fruity scent. Ito din, fruity scent. Pero, medyo toned down. Hindi siya matapang. Kung hindi mo pa igaganon yung, hindi mo pa maaamoy actually. Pero, I like the smell. So, let's try. So, ayun na guys, yung swatches nitong Dear Darling Tint na Ice Cream Edition. And, up for my final thoughts. So, we will follow yung same categories ng lip tint series number 1 ko. Let's start with availability. Now, dun sa availability, again, I bought this sa online shop, sa Facebook. Pero, available din siya sa physical store ng Etude House. Pero of course, expect mas mahal yon. Like roughly 100 to 150 na mas mahal siya. Next, is it pigmented? Well, I have to say na mas pigmented yung unang Dear Darling Tint, yung nasa, yung pinakita ko dun sa lip tint series number 1 ko. As compared dito, kasi ito parang sheer lang siya. Yun naman masabi ko. I'm not sure, is it because pink yung kinuha ko? Dapat ba red para mas mapag-compare ko. Pero para sa akin, sheer lang to. Mas pigmented at mas vivid yung color nung una. By the way, I wasn't able to give you a swatch. Pero ito, let me give you a swatch. Ayan. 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 See? Ayan. So, yan. Ayan siya. Ayan. Yan siya pag blend, ayan siya. And then pag bagong lagay, ito siya. see, sheer lang talaga yung coverage nito eh. Okay. And next category naman is, next is yung consistency. So same, it's water gel tint, only that ito, itong ice cream edition ng Dear Darling Tint, mas watery siya or mas liquidy siya. Okay. As compared dun sa una kong lip pincerya na Dear Darling Tint, mas malabnaw pa tawag dun? Tama ba? Mas malabnaw siya. Parang ganun. And smell, yeah, I already mentioned. So next is taste. Wala rin namang taste. Kagaya lang din nung una. Hindi siya mapait. Hindi rin siya matamis. Next is kung bilis ba siyang nalalagay or mabilis ba siyang nadidistribute sa lips? Yes, it is. Like, look. Nadidistribute naman siya all over my lips. Hindi naman siya yung naiiwan lang sa isang area or dun lang sa inner part ng lips. Hindi naman siya ganun. Pero, mas nag-stain siya sa teeth. Kasi nga, medyo mas liquidy yung form niya. So, mas may tendency na mabilis mag-move pag nilalagay mo. Pumupunta agad dun sa ngipin. But, that's okay. Hindi naman kasing grabe ng mga water tint talaga na yung talagang water tint lang, yung walang gel, yun. Next is it long-lasting? Well, I have to say na kagaya lang din nung unang Dear Darling Tint, mabilis lang din siyang nawawala. Don't expect na magtatagal siya for hours and hours. Hindi. So, as long as kumain ka or uminom ka, nawawala din. So, reapply na lang. And will I buy it again? Well, for this, variant ng Dear Darling Tint or this edition ng Dear Darling Tint, yung ice cream edition, siguro hindi na, ito na lang. Kasi nga, mas nagustuhan ko talaga yung formula nung unang lip tint nila, sa lip tint series number 1 ko. Yung Dear Darling Tint din, pero iba yung packaging niya. Mas gusto ko yung formulation nun. Mas jelly kasi siya, tapos mas vivid yung color niya. So, ayun. Yun lang naman, guys, for this lip tint series number 2, I guess nasabi ko na lahat ng gusto kong sabihin regarding this tint. Is it your take na lang if you're gonna buy it or not? Remember, again, just a disclaimer, it may or may not work for everyone. Iba-iba rin naman tayo ng preferences, iba-iba tayo ng gusto, iba-iba din tayo ng lips. So, I'm not saying that 100% this one will or will not work for you. I'm only here to give you a guide, and I hope I help you in some way. So if you find this one very informative and if you like this video, don't forget to give me a thumbs up. Comment down below kung ano pang lip tints yung gusto nyong itry ko sa lip tint series ko, and please subscribe to my channel. Thank you so much, and bye! See you on my next one.